So, ayan, nailagay ko na, nagawa na natin ng layout. So, punyeta! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And so for today's video, magbe-makeup tayo tulad ng mga ginagawa ko sa mga social media accounts ko, sa Facebook, sa Instagram, ayan. Yung mga ganyang makeup. So, napag-isip-isipan ko, gumawa naman tayo ng ganyan dito sa channel ko. Hindi lang dapat puro pang maganda. And guys, pasensya na ayaw ko naririnig nyo yung maingay sa paligid kasi marami nagpapalipad ng saranggola dito ng ganitong oras, mga 4. So, kung maingay, pasensyahan nyo na. And, ayan, simulan na natin itong video na to. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and i-click mo na din notification bell para updated ka sa aking every upload. So, ayan, simulan na natin itong video. So, ayun guys, kung mapapansin nyo, nakapag-makeup na ako and nakapag-primer na rin ako para tuloy-tuloy yung pag-makeup natin. Kasi kung mag-makeup pa ako, tatagal yung makeup natin. So, ayan, una natin gagawin is kunin natin itong eyeliner. I-draw na natin kung saan lang tayo maggagawa. So, ayan, nailagay ko na, nagawa na natin ng layout. So, punyeta! So, ayan, kunin na natin yung face paint natin para i-paint na natin tong inano natin, gulo. Paint natin to lahat. Next naman is kulayan na natin ito yung taas ng black. So, next naman natin yung sa nose naman tayo. Lalagyan na natin siya dito ng tulis. So, ayan, tapos na rin natin yung ilong, yung mata, na kulayan na rin natin to. Next naman is yung detail, yung mga shadow nila sa taas. Yun naman yung gagawin natin. Yung black siya.
So, next naman is lagyan na natin siya ng white dito sa mata para mukha talagang buhay yung mata natin. Kulang tayo ng white face paint. So, ayan, next naman natin gagawin is kuha tayo ng brown eyeshadow. Lagyan natin ng effect dito na talagang parang binanat siyang ganun. So, ayan. Ito na yung nagawa nating look. And ipa-finalize ko lang tong look at ako'y magbabalik. So, ayun guys, ito na nga ang ating nagawang makeup look. And kung nagustuhan nyo itong video nito, please give me a thumbs up. And subscribe mo na yung channel ko. And huwag mong kalimutang i-click notification bell sa baba para ma-update ka sa aking every upload. And thank you so much for watching. See you on my next video.